Ito naman nagbabalik si Boy Hilonggo. So gagawin na naman natin yung gate. Ito. So ayan mga kailonggo. Gagawin na natin yung lalagyan na natin yung dinding yung gate. Ayan kailonggo, ang isa napiturahan na ito. Turuan ko kayo paano kakabit yan mga kailonggo. Ilonggo, tatakpan na natin na pinset ang gate na ginawa ko. Yun o. I-ano na natin. Damn! Tatabasin na natin ito. Ano? Kailonggo, natapos ko na. Kakabit na lang natin. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kita natin yung
So ayan na mga kailonggo. Tapos na. Ipinturahan na lang. So ayan mga kailonggo. Kakabit na natin yung gate. Na. Yan na mga kailonggo. Nakabit ko na ang isa. Kabit ko na mga kailonggo. Yung isa. Mamaya naman ang isa dito. Yan mga kailonggo. So yan na magkabit ng gate mga kailonggo yan. Basic lang. Saglit lang. Yan. Yan mga kailonggo. So yan mga kailonggo. Yan na guys. Mga kailonggo. Nakabit ko ng gate.